Hello guys, this is Kushi Azumi and welcome back to my channel. For today's video, i-share ko sa inyo kung paano magluto ng chicken biryani. So talking about chicken biryani guys, ito yung laging niluluto nila dito or specialty nila dito sa Kuwait or sa ibang Middle East countries siguro ganyan. Kasi Arabic foods to eh. Like matchboos o parang ganun guys. So, may iba't ibang version kung paano ito niluluto. Kaya today, ang sariling version ko naman na natutunan ko sa amo ko, ang lulutuin ko at i-share ko sa inyo. So, yan guys. So, wag na nating patagalin pa. Let's start! Ayan guys, una maglagay tayo ng oil. So olive oil yung gamitin ko. Kunti lang ilagay natin guys. Next, ilagay natin ang ating chicken. Ayan guys. Bali tapos na yan siyang pinakuluan. Natin ng mistika. Ayan guys, mistika. Iwan ko para saan to, pero sa Arabic foods ginagamit nila to. Lagyan natin konti. Light brown na ang ating chicken. So, ilagay na natin ang ating onion. Now, let's add the spices. Lagyan natin ng corcom. Kizbir. Kizbara. Camun. And black pepper. So, ayan guys. So, let's mix. Add natin yung shpent. Ito yung shpent guys. Hindi ko to nakita sa Pinas. Next yung kizbir. Ayan. Mahilig ginis magdahon-dahon guys. Ano ginis sila? But it's healthy. Next, add natin yung darcin. Ayan, darcin. And bismar. Ayan. Ang bismar guys, maram na gudlot sa chikos. Next, add natin yung ginger. Ayan. Luya. Mix. Next, lagyan natin ang rope. Ito guys, rope. Dalawang ganito. So, ayan ang resulta guys. So, ganyan siya. Katapos lagyan ng rope. So, ayan na siya guys. Let's add natin yung ating carrots. Ayan guys. So, ayan na guys. After i-add natin yung carrots. Natin ang ating potato. Ayan. Natin ang ating badian or eggplant. So ayan na guys, then mix all. Then let's add
Maggi guys, ayan. Tinunaw ko siya guys para hindi siya mahilis. Then add po na natin og asin, gamay. Timplahi guys. Ato atong green peas. Ayan. Kaghan kay green peas. Hindi mo sila green peas. Ano siya guys? Chicken Beryani. Let's boil our rice guys. Ayan, pakuluan mo na yan siya guys hanggang sa hindi po kay lata. Kaya gahi pa kaya ato man na siyang ibutang diri sa. Next, add natin ating rice guys. So yan na siya. Yan lang yan sa taas sa ibabaw ng yung kanina. Siya guys. Bali na sa ilalim yung mga ano niya, pangsahog. Tinakpan lang ng kanin. So that's all for today guys. I hope you've learned something from this video. And please don't forget to like and subscribe on my YouTube channel, Kushi Azumi. And comment down below anything about this video. Alam ko na po yan. And click the bell button permanent for you to be updated on my next video. That's all. Thank you for watching. Maasalama. Bye!